This is Marie Per Vlogs once again. At itong episode na po ito guys, ipapakita ko lang naman ang matagal ko nang hinihintay hanggang dating ng aking PIN number. So, around 3 p.m., kanina nagulat ako. Hinahanap ako ng aking HR sa company namin while working. Sino si Marie Abigoy niya, sabi. Akala ko kung may kasalanan na ako or kakausapin ako or may complaint, ganon. And then, may hawak siyang papel. Sabi, yes sir, sabi ko ganyan. Is this yours? No, nakita ko tong Google AdSense. Tuwang-tuwa na ako. Talagang pumalakpak pa talaga ako. Tapos sabay tingin yung mga colleague ko. Sabi niya, what's that? What's that? Sabi ko tong Google AdSense ko. What's Google AdSense? Sabi ko, grabe ko na lang kanya. Nasahod ko. And then, there you go. Tapos, eto na nga. Inabot niya sa akin ang Google AdSense ko. Ayan po siya. Ayan po. Google AdSense. So, ito na po yung inaantay talaga. Ang nasa loob nito is yung PIN number na kailangan mo siyang i-input. Kasi, pag naka $100 ka na sa threshold mo, hindi mo pa makukuha yung sahod mo, although naka 100 ka na. Yung mga iba nga, nakatatlong request na sila, nagmamanual request na sila. Minsan pa nga, yung mga sahod nila is maabot na ng $200, $300. Hindi pa nila nakukuha yon, hindi pa sila masasahod yun kasi nga, wala pa yung PIN number. So, actually, ito yung pangatlong request ko yata. Yung first na PIN na binigay sa akin ni Google is dated December 2020 pa. Kasi nung na-monetize ako, agad-agad silang nagpadala. And nagkamali nga ako sa address ko. Nilagay ko dun yung address ko sa La Union. Tapos yung country ko, Qatar. So parang may conflict doon, Philippines at Qatar. And then nung nag-browse ako sa net kung paano ba talaga ang dapat. And then I found out na before you request another PIN, kailangan mo talagang i-confirm or pwede mo siyang i-edit muna yung address mo. Kung saan, doon nila ipapadala yung ito nga, itong sulat mo na may PIN number sa loob. Okay? So, kailangan mong i-edit yon, tapos kukonfirm mo siya. And then, ayan na, magre-request ka na ng email. Hindi ako nagkakamali guys, nag-request ako dated February ba yun? First week. Yung second na PIN na dapat na ibibigay sa akin ni Google. And hindi na naman ako nakapag-antay. So, medyo matagal din yun eh. Pero ngayon, nag-request na naman ako ng third PIN, which is February 22. So, today is February 24. Heto na nga. Siguro ito yung second na request ko. Hindi lang kasi na nakuha agad sa post office namin. And then, eto na nga, February 24, finally received yung pinakaantay ko guys. Bubuksan na natin ang laman ng envelope na ito. Ikot lang po kayo, dahan-dahan. Naku, Diyos ko. Paano kaya pag mapunit ko? Remove side edges first. So, ito daw. Dahan-dahan, baka mapunit. Alam mo yung hindi ko may imagine pag napunit siguro. Hindi mo alam kung ano yung number na ilalagay mo. So, dahan-dahan tayo. May kunting, hinig. Then, so, tanggalin daw muna. Nandito pala ang pinya. Nakatakip lang guys. Nakatakip lang siya. So, eto na nga. Yan. I-input natin to mamaya guys. Ha? Sige. Samahan nyo ako. Tapos nung click natin yung Google AdSense, ito na po siya guys. And nandito na po tayo sa aking Google AdSense account. Nandiyan po yung home and sites. Ganyan. So, nakapending po dyan, as you can see here guys, your payments are currently on hold. Actually, is required to release the payment. Ang ibig sabihin niyan guys, ang inaantay lang talaga is yung PIN number na kailangan mo siyang input para sahod ka na. So,
Ito po siya, tinakpan ko lang po guys. So, tinakpan ko. Yan po yung estimated earnings. Yan, tinakpan ko lang po. Sa home tab mo guys, nandito yung verify your billing address. So, nandyan ang verify. Pwede mo siyang i-click or i-dismiss. Siyempre, nakatakit pa rin siya. Ngayon, pag click mo tong verify, eto po ang lalabas. And, kailangan na natin i-enter your PIN, sabi. You'll find the 6-digit PIN in the letter we sent to you. So, nandyan na po yung 6 digits na dumating. Okay, yan yung PIN number. So, kailangan mo na siya i-input dito. So, kailangan na natin ilagay guys ang ating PIN. Na-enter na rin natin ang ating 6-digit PIN. So, lumabas kanina na verified na po siya. So, get set for the CCNA. So, another procedure na naman po yan guys. Natin ma-input yung ating 6-digit PIN number. Our next step is add payment method guys. So, just simply click that one. At lalabas po dyan. So, mamili na po kayo dyan. Add your transfer details or add new check details. So, alin kaya dito ang pipiliin natin? Pag may mga ganito guys, ibig sabihin, you are required to fill it up. Pag may mga optional, hindi na po kailangan yun guys. Ayan. So, kailangan na natin mag-input. Guys, eto po, nasa payment section po tayo. Okay, na-include na natin, na-fill up na natin yung add payment method. So, nandiyan na po ang aking pangalan, ang Commercial Bank of Qatar, Swift, IBAN, at saka IBAN daw. Type lang naman guys. So, once done, okay, pwede mo na siya i-save. Pero, yan, set as primary method payment. Yan, save na natin guys. Ayan po guys, tapos na natin i-code ang ating 6 digits number, pati na rin po yung add payment method. So, ito na po ang kalalabasan. Then na po, tinakpan ulit natin guys ang ating earnings, pati yung transaction natin for the past 3 months. Yan na po guys. Ayan guys, natapos na natin na in-code o input ang ating 6 digits PIN number, pati na rin yung add payment method. Ayan, finally, we did it all. And bago tayo magtapos, I want to take this opportunity to thank lahat po ng mga nagmahal at sumuporta po sa aking channel. Yes, to mention NHB Varias. Madam, thank you so much. And of course, ang aking Team Solid family, hindi ko na kayo isa-isahin. Pero basta Team Solid, ayun, solid na solid. Maraming salamat po. Ang aking kapatid, ayan, sa lahat po ng mga members ko sa aking YouTube channel, maraming salamat po sa mga nagpa-member, sa mga walang sawang nagpapalipad ng kanilang mga blessings, super chatters. Thank you so much sa lahat ng mga kaibigan, mga kilala ko na sumusuporta sa akin, mga hindi ko rin kilala pero nakasubscribe sila sa aking channel at sumusubaybay naman po talaga. Maraming salamat po. Lahat po to ay naging posible dahil po sa inyong lahat. So, dito na po. Tuwang-tuwa ako. I was very excited kasi finally, yung lagi kong binabanggit sa aking live stream na yung una natin aanyudahan pagdating ng araw. Okay? Ang ating school. Kahit malit lang naman na bagay, at least kung nakatulong tayo from the bottom of our heart, is yun naman talaga ang importante guys. And pangalawa po is ang ating Team Solid. Diba? Matik na yun guys. Yan nawawala. Okay, so antabayan na nyo lang po guys. Tayin na lang natin kung kailan mag-email si Google. Google para sabihin na pinorward na niya or nilagay na niya sa ating bank account ang ating sasahurin. And this is it. Maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, don't forget to support Mariper Vlogs guys. And to God be the glory. Till next video!